ang paglabas ng bakuna dito sa national, medyo okay. Ang problema, pagdating doon sa provincial, regional level, doon nakakaroon ng medyo problema. So that even in the matter of deploying them to the proper sites, mahina. So sabi ko, gamitin na lang ang mga air assets ng PNP, pati AFP. Pagdating doon sa pag-deliver doon sa aeroplano, tapos pagdating doon yung TOG, yung mga helicopter nandyan sa will take over. Sila na ang maghatid doon sa mga municipal governments. Ang problema nito, kung pagdating doon, meron bang sufficient number of people who can do the task of injecting. Kasi kung ito if we adopt this program, ma-deliver kaagad namin. So, on hand, pagdating doon, total cellphone lang naman yan. Paalamin kayo na dadating yan sa PAL, then sa airport, then the helicopters will take over ng Air Force to deliver them sa pati police, may helicopters yan sila. They will also assist para to hasten. Ang dapat lang pagdating doon, talagang nandoon na yung mga tao, the human resource side, would be ready to do the injections. Kung sakali mangyari ito, I hope that the local governments, the mayors, would take time really to attend to this problem of delay. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.